pag-aaral ng kasaysayan ay ultimo na sa labas. At mas mainam na makita ito through historical reenactments o pagsasadula ng nangyari sa ating kasaysayan. Minsan dapat maging ordinaryo karakter tayo. Kung wala itong mga soldado o mga side characters kung tawagin sa ating kasaysayan, hindi naman mabubuo ang pangyayari. Alejandro Armas! Ako'y isang cosplayer noong ako pa ay nasa kolehiyo. Ang cosplaying kasi ay napaka-ibang mundo. Nagpupunta na ako ng conventions nung high school pa lang ako way back 2013. From the word itself, costume play, kaya tinawag na cosplay. Kahit anong karakter, mapas palabas, comics, manga, anime, pwede kang magsuot at pwede kang kumilos kung anong gusto mo. Ngunit ang isang reenactment ay ibang bagay o ibang usapin. Dito, kailangan magsuot ka ng tinatawag na accurate na uniforme, maggumamit ng accurate na armas, mga webbings. Kailangan isadula mo mismo yung naganap noong period na nire-reenact nyo. For example, si Joplipa. Meron tayong mga Pilipino, mga Batanggenyo at mga Espanyol. Kapag ikaw ay nasa puwersang Kastila, kailangan kung maaari magsalita ka ng Espanyol. Pag ikaw ay nasa parte ng Pilipino, ikaw dapat ay mag-Tagalog o di kaya mag-Batanggenyo mismo dahil yun ang reenactment. Maging in character in English, ika nga. Bilang isang guro by profession, major in social studies, napansin ko na ang historical reenactment ay isang paraan din ng pagtuturo sa ating mga kabataan upang matuto ng kasaysayan. Dahil hindi lamang nagtatapos sa apat na sulok ng classroom ang pagtuturo. Nagsimula po ako noong 2011 bilang isang scale modeler po at mahilig sa history. Sa palagay ko, ito lang po yung aking may isishare sa mga kabataan at lalo na sa sambay ng Pilipino kung ano po yung mga sakripisyo ng ating mga ninuno at ng ating mga national heroes ay kailangan nating ipadama sa kanila at ibigyan ng kahalagahan. Ang gusto kong sumali din para matuto din at ipagalang ang ating mga bayani at mga hindi natin nakikilalang mga bayani dito sa ating tinubuang lupa. It's important for us to know our history or else we will never know saan tayo galing or saan tayo nabuo. Yung prinsipyo natin at ang idealismo natin as Pilipino. Yung character na pinoportray ko po, lahat ng mga sundalong anonymous. Kasi karamihan sa kanila nakalimutan na ng mga katauhan. Sila yung isa sa pinaka-vital na lumaban sa mga Kastila at Amerikano. Ordinaryong citizens lang po. Sobrang mahal yung bansa natin. Atensyon! Pagdating sa kasuotan, tatapatin ko kayo dahil madugo. dahil masakit nga sa bulsa. Kasi mahal talaga ang historical reenactment. Lalo na sa abroad dahil talagang puspusan ng paggastos dito. Dahil hindi ito biro na hobby or libangan. Kasi ito isang advokasya na rin. Sa pamamagitan ng TBA studio, nagbenta po sila ng mga excess sa uniform, pati mga webbings. So nabigyan po ako ng pagkakataon na makabili sa kanila. Ito yung mga gamit po niya sa General Luna at General Goyo. Plus yung makabayan naman dahil unang-una gamit na to ng pelikula. So naibigay naman sa murang halaga. Yung uniform ko po in particular, ito po yung suit ng ng mga regular infantry. Yung sumabak mismo sa gera. Nakuha ko tong uniform na to. Since pinasadya ko po siya, so mas mahal siya kumpara sa sa nabibili sa TBA dati. Mga around 10K-ish. Since dapat kasyang-kasya sa akin. And since malaki po ako, yun na nagpadagdag ng presyo. Apunta na armas! Fuego! Ang isang historical reenactor ay dapat flexible. We have our roles to play. Kalaban or kakampi, importante or hindi naman, lahat nababagayan sa historical reenactment, civilian or militar.
bayani or hindi. Madaming mga grupo dito sa Pilipinas na for historical reenactments. So all of us are helping each other, collaborating and cooperating, sharing our research, and contributing everything for historical purposes and as well as enriching our heritage, pati na ang pag-edukasyon ng ating mga kabataan. Sa panahon ng teknolohiya, impormasyon, dapat mas maalam pa nga tayo pagdating sa kasaysayan. O hindi man may bibigay ng teknolohiya o ng internet ang kaalaman tungkol sa kasaysayan, nandito ho ang historical reenactment upang bigyan din ng aral ng ating mga kabataan tungkol sa kasaysayan at malaman pa nila ang mga hindi pa nakikilalang karakter sa kasaysayan natin dito sa Pilipinas. Sa wikang English, maging nationalistic tayo. Unang-una, ipromote po natin yung ating sariling produkto. Pangalawa, yung ating tradisyon. At higit sa lahat, yung soberenya ng ating inang bayan. Napakahalaga po. Since I've noticed there's a lot of people that are spreading misinformation, that would askew the views of the people and in turn would destroy our true history and our very own identity. So it is very imperative that we remember the actual history. We have to dedicate ourselves to it. We have to show them the truth regardless of setbacks and any oppositions that come in our way. Because at the end of the day po, what's important is our identity and what our ancestors and what our heroes did to get to where we are now. Nakapagtuturo tayo ng wala sa libro. Nakapagtuturo tayo nung nakalimutan na ng panahon. At dahil dito sa historical reenactment, na ipapamalas natin o naipapakita natin sa mga taong dapat nakakaalam nito na makulay pa pala ang kasaysayan. Hindi lang puro black and white kung tawagin ika nga ng iba. Kundi isang bagay na may pagmamalaki natin dahil dito sa reenactment, ang kasaysayan natin na ipapamalas din natin sa ating mga karatig na bansa.